Sagudayin nga ti surat ni Dexter nga napoluan, napaidam, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, kabiglalatan nga mariknak ti iliw ko kini Susan nga girlfriend ko. Busy ak ngamin manong nemi iti unos ti makabulan, kahit nabayagin nga saan ko napan pinasya ni Suna, idya pagdagusan na. Kahit tinawagan nga rin Suna mano, simong batbat nga dagos. Hello Dexter, I miss you sweetheart. I miss you more. Oh, biyernes ita. Mabaling ka ting awisan ka? A dinner date? Ay, ando na schedule nga papang ko paki-birthday yan. Di umayak. Maminsan ton. Umay kan to lang inton bigat, Sabado. Umay kan tumangal daw. Lutuwak to dati paborito mo si Dayan. Uy, nabimpintas manen. Tapno makalanglang kaamangan. Sikakin siyak lang taglang lang amangan. Awa makadisturbo ka na ta. Sige nga nan. Endo no aldaw ni bigat lang. Umay ka. Okay? Ay, kumusta maganda kayong mo? Sino? Teka, opis na mga best friend ko. Mas dawarak nga ta, ti best friend ko, kat saan ko ang opisinaan. No, di kat ka-opisinaan, ti boyfriend ko. Tawaga ma, ni Mary Ann. Ada sa diya, madama matin nga agad ready nga rumwar. Amo makit 5 minutes more before 5. Ay, baliwak to lang na tawaganin. Kahit ni Max, di mo kaya tatawa at kumustahin? Sino ang Max? Di best friend ko. Ay, tsak ba nakikita? Di mo pa inyong amuti bagbagang mga Max. Bagamat no napangit, kasla Max Alvarado. Nana, kasla Max Alvarado. Uy, ti personal ni Max Alvarado kinagwapo. Sala napangit na ti pelikula. Sige nga rin. Sige, see you tomorrow. And I miss you. Nakita ko met manong naming nga sinungbatan ni Mary Ann di cellphone na sigurado nga ni Susan tinamang tawag ken kuan. Idinto transit gan nakmet ni Max. Pare, awan ti pa namita? Friday. Masapol ti pa nagpuyat ti Rabi ti Friday dat no ore no ma'am. Maaldaw ang kanto makaring ti bigat. Awan nga office tayo. Sika no awisan na. Awan date yun ni Susan. Awan. Aldaw na bigat so that date ni. Oh my God. Taman raoten natin may isang kaykim kong tagasurong. Abay. Dan sa insaganan na nga naiwas nga pulutan. Huyat man. Nung kasunod pa nagsininged da Mary Ann kini Susan manong nemi kastamat ti singed ti panagkayami panagkaopisinaan mi kini Max. Wen manong nemi nagkumboy nga ron tilogan mi nga nagpasurong. Hindi makadanon kami manong nemi mamano ti tao. Awan samat pasken pare. Awan pasken datalat sa nga ili niya. Sa nga ili niya Alex. So datan ni Alex! Oh, Max! Kaduak to, kaubisinaak. Ni Dexter. Dexter, ni Alex. Parang Alex, parang. Itawan pala itugot mo iso na. Kang kanayon mong ibagbagang itugot ko nito at mahilig ka na kita exotic food ko na. Hoy, kit mo sa wen? Tipulutan tayo, exotic. Lakit dumasahan kayo na. Iparking mo na sa ating gadikot sa iyo. Albasan na, rugyan tayo ito. Ini mas mi manong nemi tayang pulutan kani minom ket na duma-duma ti saritaan. May panggap iti trabaho, may panggap iti panagbiag, may panggap kada kitay babae, may panggap kada kitay lalaki. Awan pa iti girlfriend ni Max manong nemi. Kung ipagwagarot kang kuwanang arman na ni Mary Ann ng di nakanumat tipo. Ito ta siya kita ada ni Susan manong. No, arariga iso ti makuna nga first love ko ni Susan. Ada di papi love ko idi adakti high school. Ngayon sa amin na makuna nga iso ti first love, papi love nga
Idadda akong ti college, iso pa nakamambok ni Susan. Nangayon kami din, idadda kami ti third year college. Aging ka naggratuar kami, ket agka nag-opisina isunan, opisina akmaten. Idin to tabatsmet ni Susan ni Mary Ann. Nga ori nung saan nagka-opisinaan, mako nang best friend na. Idi ang gawin kami, manong nemi, medyo alalay lang, kapag narik nagtiinom ko eh. Ngayon talagang, at dapat inyawit ko, manong nemi, nga nayon di pulutan mi, para manak to di papa. Paborito na ito, yung masitaw na mapulutan. Idi makasang batak, manong nemi, awisan na ko, titurog. Ngayon sirring pa lang da mamakin ni papa. Nakainom kan sa iho. Di man ka di ko nakingkang iwasan ba si tuminom, no, nakakutsay ka. O rin naka four wheels ka, delikado. No, saan nga sikat dong pa rin, sikat tubong par. Pa, kalkalingan na laing. So kakait ko di maturo. Para kang ka. Netoy, lukat am tulad tanan, no, saan ka pa yung uminom, di rapin mo tuminom, tapulutan deta. Para waring no, maka-escort ka kini mama. Muksa akin din de magbagam. Exotic food. Ining mas ko manong name ita naturog. Gabata, tere-diretso na ita. Ngano, saan nga rin ni mama. Saan kumapay nga bimangon manong. Alasotso, imagine. Nga bimangon na. Kasta kami manong neme no kasta nga awan ti papanak. Oray no aldaw ton no makariingan. Namigatak manong neme kalpasan na nagdigusak. Nagrubwatak. Papanak, kakaisuna nga Sabado. Nakbangipangal daw ito yan da Susan, mama. Ti girlfriend mo? Kanong to iyam di ba nakasagana nga mga asawa? Kang kanahin ko nga ibagbagaking kuhanan, yung saan ka numot pala ready. Mano nga tawon yung relasyon niyo, ya? Almost 4 years. Kado matintirnong mo, apay kasampay nakasagana, na yung nga Susan. At yung kami tultulungan ng kapsat na mga. Kaya damat ipagdagsan na, no, makanubya ka, at tultulungan na kapsat na, di kat maitantantan pala yung panagsimpa na. E muton ka ano nga rod? May sapay nga tawon, mama. Agraduar to na di pagpuspasahin na. Iya mamom tong gada kami, kini papang mo. Kilatisan mo ta. Nasingpet ni Emma. Kaya dalagang ipatpatig ko, kinipatpatig na ni Susan, mama. Akong pagdanagan nyo. Agbalin to nga na siya at nga marugan. Alas 11 nga ta, manunemi, di makadanunak dito kasera ni Susan. Idi lukat na tinidaw, idi makastrekak, manunemi, inarakop ko, sa ako inamalan, di kitilips. Nakabang baglo ka, nakaimimas ka. Intun ka ano nga ta, nga maramanan ka. Kahit naramanan nakmatan. Tilips, tukang ronan na nga ron. Di ka makatutor? Napaidam ka kiti. Oy, amoy bagbagang kinapaidam na to saan ko ba nangitad kang katinabirhen ko. Detoy, kat panang tungpal ko lang ti karik. Asal salmat matakti amin namin ko. Tap no may kari akto iti trahe de Buddha nga makuna nga purity nga ikasar mo ang may sak na virgin. Mamano di kitikas kanya, sweetheart. Nga maidatag iti altar, nga may sapay lang ang virgin. Diba? Nakapimpindas, nakamaymayat. Abay, saan mo ka di nga sigurado? Nga datatag katuluyan? Hanga dahil na tirason. Among Susan, you're my first and last love. Iba't patig ka unay-unay. Kailawanin to sa balipay nga babae di biyak ko na tilang siksika. Amo, magbagtitak lagi din mapukaw ka. Talay bagbagam. Awanin to sa sarbi pa di biyak kanya no awang ka. Di talaan mo ang mga nod sa bali nga Susan di biyak mo. Oh my God, iti kusina. Nakaluto ako. Apag eskolay. Sige. Aginasar ka nga ro din. Takanentan. Tinaimas nga luto.
Sa kanto isublat akanin, no madamdama. Tila masasaw. Naragsak kami nga naglanglangan nangan, manon naming naimas at talaga tiluto na. Paborito manong, kare-kare. Permi. Nagiwas ka din na yati. Agad na naman daw ha. Kahit mabali mo matagad da. Iti salat mo. Iti salas. Nakababay mo da. Kita habat ko rin nga siksikat ang kasera dito eh. Adawat na kita dumang kwarto nga sabali-sabali matagkasera. Puro babae kam dito eh. Ngayon no, adababakan dyan, kaya palubos lakit di tiya, aking kukwa, mabalin ti lalaki. Umakarak nga rin saya. Umakarak ka kita gawawit ka di balayo, at kasera ka huma. Kinabot doon na katatalo, hindi nga lalaki eh. Ngayon nagsarding dan. Ngayon no, adabakante, dagos mo lang mapilapan na ko. May mesati ko si Hinami. May mesati ko banyo akit o rila talo. Importante ka banyo ato. Kusina na lawa, ngayon sa gagaysa kam ti labisaan. Kasalita. Labisaan ko rito, labisaan tangan to. Mabaling nga dyan kwarto. Pagindahan ta. Ito isang nga makatutor. No way. Agtutor ka, Dexter. Paidam ka nga talaga. Loki ng paidam ti pangibilangan, ti panagkid-kid ko. Bahala ka, ako marawid ko. Ngayon sa mga nagtang rin dyan kwarto, sadya tang agpalpa. Sige, agpalpata lang ha. Papanan na nga di kantong manlukoy ko naktinakam kumano. Nakalukat man ti tawa, anong name adawan electric pan ng musla dagaangan na. Inikat ko ti t-shirt ko. Tinalyaw na. Wow. Ako na. Macho ha. Yeah. Di ka miyukayat. Kaya marakop mo, di kinamacho. Ano ka namat na katamtibadam? Ito. Napiya ka na kayo ka lalaki ata hangan alas no aguyos kayo. Yung da kami nga babae, hindi ako magproblema kung duduhata matiunig ti silad. Ikatay mo na. Bam na siya timangikat. Uy! No way. Hindi ito eh. Parawarin ka rito makita. Ano? Raman na karo di kitipipik mo. Uy, di ka karawa kasta. Amo karawain na ita. Kat barbaring lumalukoy ka. Isang na. Uy, Dexter, no. Kapag iturong ka. Respetan mo kumawat ka na babae, please. Hama ko manulitan. Sige na talaga, hindi mo kaya tao maramit ko. Umanay latan ti lips. Sa mong aprusan ba nga bastusan ti duwa nga man sana. Sige ka mo. Apay, mayat, baka malukoyak magitam. Kapag ko mangamin, kanakasakanak ba na mangikasarkan ka? Ungo, saan ko masadag? Rumuarat. Sige, maturo ka. Tarumuarat. Napaidam nga talaga, manong. Adamat ka dirason na, manong, name na pinpindas nga sigurong ikasar ko nga isa nga virgin. Ngayon, di ba katakas na ibagakti? Ngagkasar kami, sana pa nakasagana ko na. Intun ka ano nga rod. Jakon makauray, jakon makatutor. Alas 3 di agpakada akon manong nami nagsakit ti ulok. Mabitinak namin.
amok tun deramidak, into sumang petak di balay ko naktinakam ko. Inaktuag digos nga di na oras. Dimteng di balay, manunemi nadlaw ni nanang, ay ni nanang, ni mama manunemi kasla saan na ka napagustuhan. Kasla langam ti saan nga napagustuhan, iho. Apay madlaw yung mama. Ketun, Ma, apay ngamin, adda na kiti babae nga siya. Kasi nga niya, napaidam da. Mano nga tawin yun? Upatan. Kahit mo sa uwan, awang pinapasamak ka na kayo kinisusan. Awang pa mama. Nariti problema. Kahit ko kuman. Into nagkasarta ko na. Malpasti kasar ko na. Hindi naman ngunot kahit nagkasar kami. May sapay nga tawin ko na. Amom iho. At napagsayatan na niti. Bay sa nga babae kita. Amo na nga sa limat-matahan. Tidayaw na. Ngamin, orin no, agpay suman ng ipatpatig naka, ken mamati mat ng ipatpatig mo. Awang kastag sigurado. Anya ti amom, baka no samat lang ata kayo tagkatuluyan. Kasano kung mga kami nagkatuluyan? Di tay amo no anyat mapasamak, iti masakbayan, iho. Kalunasan na manunemi ti opisina. Kumusta? Ay, kumusta? Napanggad di Sabado? Itayan dasusan? Kahit oreno napagustuhan ka. Inton malpas ka no ti kasarmi. Ano kami ti kasaryo? Next year. Awang gayang pare. Kahit ko tumakar ti pagkasaraan. Umay ka di balaya. Kababay mo. Baka bakante kwarto. Adda. 2 kwarto bakante. Tatayo mo. Asas din kumay. Kumita. Tulungan naman ang kumita. Gura tatawagak ni Susan. Abi no, pag tawagam kinusun na connection na. Anya tayo mo baka da bakante di pagkasaraan na. Sa bagay, asasdig mo na yun. Sige, alam ka mga pare. Tawagan mo. Tinawagan ka rin manong name ni Susan na edi tagalas 10 break time. Simu ba tagadagos? Hello, sweetheart. Wala tinira na nga bakante, nga kwarto, di ba kasara? Umay kasera, idon ito tadabalayo. Hanggang taga-probinsya. Hindi ko nga, Max, tigayim ko. Kahit nakanot ko, kahit nakanot pagsapot sa balay pagkasaraan eh. Apa kami siya pagkasaraan na. Bato ko na barbaro nga nagkasera, kahit madit ukali na ka na. Kahit na lang aliklikan. Kapag bagiso, ada ti ungto na ti dayam. Daya? Kadayaan nga kwarto. Inintot adda, kiti may kadwa, nga adda tilaod, di ba? Alam nga rod. Ano, umay kam to malam? Sige, umay kam to malam. Kahit nung pagarikan na makontak ko ni landlady, kahit okay ko na, di mabali na tuba ka rin. Sige ka rod. Thank you, sweetheart. Thank you. Welcome. Naamuan manong name ni Mary Ann di amin. Kahit mo sahon, texter, ni Max, mapanagkasera di pagkaseraan na Susan? Sumadya ko na ni Susan. Sinalsod na no okay. Okay lang iti, landlady, episode decision ko na kumuta. No kastam, sadya nga kasera, kahit nung mapamupasyari ni Susan, at damat sadya ni Max, di sadya kaya ginom. Kung nga ulit, mabali na kasta. No, pasyarak di girlfriend ko, pasyarak pa yun di best friend ko. Nabang kami nga iti malem, manunemi, kat nagamaamun siyempre, da Max kini Susan. Unang hanyak nga rod manunemi ni Max. Nagswerte ka nga talaga siya. Apay. Kasi ati tipo ti babae, talaga nga nalaing kang pili pare. Apay pag ko na. Kawan.
Kunang pa niya, nukas nga umay ka, pumasyar ka, makipangal daw ka, na mas luto na. Nuhan, talaga. Ama, mabalinsuro siguro at nagpaluto akto, tato maraman akti, inaimas kang luto ni Susan niya. Umbas ko mga agluto ha, ilutuan na. Tulag kayo ha. Isumadat amang mum dito, kasi siya di pagtulagan nyo. O, pagdanagan pare. Ada ka mang bantay kay ni Susan. Best friend mo mang bantay kay ni Susan. Ore ako mang bantay kong kuha na, pare. Namnamaik na sisyak lang. Nasingpat iso na. O nga ro, talagang alakanganat nasingpat. Nagkasayra nga ro, manong name ni Max itayan da Susan. Kadadadagid igundaway nga no pasyarik ni Susan, pasyarik matan ni Max. Ganun da kam dito opisina, kumusta ni Susan? Okay. Di mo tawagan na yan? Tinawag idrabi. Magkagayam. Kang kanayan ka magkagayam nagtitinawa. Aging ka manong naming iti may nga aldaw imbaga kanyak ni Max. Pare, itransfer na pagtan ni boss. Iti sa bali nga sanga. Iti sa bali nga France. Nutoy. Laon yun. Di agkasara ka no kadyain. Kapilitan na. Nagikatakbod lang kasara yan ta Susan. Takkalakawak da ito no. Hanga bali. Hanak siguro agbayag mo sa dyain. Agsubli ak lang dito main office. Duan nga aldaw manong naming nga saan ko nga nakita ni Max kabuta na i-transparent sa bari nga branch. Hidin to ta siyak manong naming. Nabayag mo nga napan, hanak na pa yan da Susan. Talaga, nabunto na nakakita trabaho. Yung masadag ni Mary Ann kanyak manong naming, uy, si kakano. Abay nga di mo nabaya, nabay ka nang saan nga pinashare ni Susan. Titawagan kit ko. Imbagam ko mga busy ka. Bagang mo na busy ka. Manipot iti awang ka nun ni Max, hanggang ano pa mapapanan. Uy, doon lang aldaw nga ba ni Max ha? Baam tatawagan. Tinawagak manong naming ring-ring, di naman sungbatan. Naging kasi nung batan nan. Hello? Susan, sweetheart. Pasensya ka na, nabunto ng trabaho. Ngayon sa hambali. Ito no Sabado, kumaik tumangal daw. Sorry. Apay, ada pa panak no Sabado. Awanak to. Ito ka no, arod. Tawagan ka to lang no, available nga umay ka dito. No busy ka, busy akmet. So kapasensya ka no, tumawag ka kat di ka makasumbatan. Sila da problema. Problema, awan. Sige nga tayo, dobrak. Sige nga rin. Kasi lang nagpaliw manong nimi, ti pa nakisarita kaniyak ni Susan. Sana kas idi nga naragsak, sana kas idi nga nagagar nga. Yatay, numabaling ka saan mi nga sardin, tagsarita. Sana kas idi nga, basta. Apa nga ta? Ada nga ta problema na? Di mo naman ko kinimiran manong nimi no adar is istorya ni Susan nga ta problema na. Awam mat, iso na lang ta, pundot ako na, mas lalim, mamiis ti pa nakisarita na. Uri siya. No ko agad makidang nga, katawa, sa agistorya. Gamit agad, kati na palpalapas kat kasla. Ada ka din nga ta problema? Ti best friend mo, Mary Ann? Tsaka mo, ah? Gagit pasyari na. Nakigtot manong name ni Susan, idilukat na tiridaw kat siyak. Ah, abay ka di mo intawag, umay ka. Tapay. Ada ka di hamo kayat ng makita? Awan. Di na ka di pastrakan? Sombret ka. Di na ka di pagtugawan. Kahit kung salita tayong tasilad ko.
Saan nga dito yung receiving room? Hapay, di mo kadikayan? Kayat ko Abagid nga saan, let's go. Nagtugaw iti iking ti katre manon nemi mabayak met ngay marakop keng guwan. Ngay inekal na takyat ko. Mapitlaing. At akayat kong ipudnokin ka. Agtugaw ko manita. Dito sa pagtugawam, saan ka umabay? Agsangutan. Ada ka di problema? Ha, Susan? Diyan mo no kasanong irukikin ka. Nakadaktak kila problema. Ano problema? Masikugat. Ana? Sa gagagangawa kasta? Kasano ko mga sikog ka? Kat ipaidam moment nga ipaay kanya ti amin namin mo. Datangar ti kala problema. No apa nga nagbalina ka na paidam ken ka. Ngimsan kong ipaidam iti sabali. Impaidam mo kanya, ngim di mo na ipaidam iti sabali. Asin no? Ni Max. Tigayim ko? Tsaka mo, dadamot gayam pa ng kursonada na kanya. Tsaka mo, dati almost 3 months nga pa nagkasera na dito. Kat nagbaling nga nasingit kami. Agkap-kapangan kami. Iging ka na masamak. Nga sinirek na kiti silet ko. Saan nagmatin nakapagkit-kit. Tsak matin na ipaidam ti amin ko. I'm sorry, Dexter. Ti impaidam ko kayong kakalkalik ako, ma'am. Saan ko ngayon paidam kini Max nga gayem mo? Kanita, masikugak. Sige, agpungtot ka. Tungpahan na. Itayak ti rupa ka tungpahan. Ganun din ak mapakawan kas pagkarigan. Gaputamok nga nasakit para ken ka. Nakasaksakit para ken ka. Naguray ka ti adu nga tawen. Nga mimpaidam ko ken ka. Idudumteng ni Max. Idibiyag ko. Jack Pulus impaidam ken ko, ana. I'm so sorry. Di kahit na sawon nga saan nga nakon nga patpatag. Gaputa na dyan nga Max ti patpatag mo. Di nga rin, di ba kas naawak no apay nakalalis tong ibawing ko tiriknak kini Max. Ken gapo siguro ta talagang kakangkanayon kami nga kita rin na binagat. Iso kas jay. Idin ta siya kakit mamano ka makita. Ma, binagta di mo pakawan. Nasakit tinaramid mo. Ilalaan ka. Iba't patig ka ng kastoy tinaramid mo. No ba makawan di daw dawatin? Mapakawang ka ng saan ka nga maawat pa dito'y pusok. Tadjakon pagan ano'y tikasken ka. Kensang ko. Diyak anugutin nga siyak ti pa nakibutas tinaramid ken ka ni Max. Nagdardarasa ko nga rin mo harap imanaw manon nemi nakapaspas-pas pa iti pa nagpataray ko iti yakotse. Di magasak ti arak dito yak balay nga naginom manon nemi. Kaya dinamag na papaki ni mamano niya't napasamak. Imbagak katakwada. Ti impaidam ni Susan kanyak kat san nga impaidam iti best friend ko nga ni Max.
Netete ko na dan iho, no ora anyat mapaspasamak no talaga nga saan nga na ikari. Kaya talaga nga saan nga na ikari. Papatayak na dyan nga Max no makitak. Tinawagak man. Hello, friend. Tinakawagan ti friend. Judas! Traidor! Apay, gindan mo ka pa ilang. Amo, naanda ko man natin sa wanak, parparik tarupam. Anda ko man lang ti sa wanak, talaga, papatayan ka. Anat klase mga kayhim. Nugasta, naamamon, masikog ni Susan. Sinikugam ti girlfriend ko. Yung baga nangot kanyak, ngayon tawag. Ket, bye-bye pagtalikodam, ipatuloy mo ang gagana kabalasang. Diyak pinakasagana. Gago! Siya pinakasagana ng mga sawa kong kuwana, impaidam na kanya. Siya kakit na ngayon. Bayam. Kung guna na nga nagpaidam kang ka. Diyak makayat nga makita ta nag-group Max. Liklikan na. Tanong pakita ka kanyak, diyak ka mo mapapatay ka unusan. Pare, padat ang lalaki. Nagayatak man kang kuhanak at nagayat man kanyak. Iti kang kanahin mo yung panagkit-kita. Siguro talaga nga, saan nga niliklikan nga, inted kanyak, di na nipaidam. Pare, hanggat kayo tinay kari. Adumat dito sa bali nga babae. So nga hangka na unay ko Agsaksakit tinakam na. Agmove ang kagalagos. Iti pisina manunay mi madlaw nga talaga problema. Break time, inasad ka nak ni Marian. Dexter. Abalin? Nga niya. Sakti mangawis ka ka. Tunal daw. It's a lunch. Lunch day? Matulungan ka. Itiagda mga problema mita. Kaya nakasagana ka magtulong ka. Sige. Kabuti inaramid ijigayim mo. Sikat magtulong ka niya. Among, Jack ba't magustuhan ka, tinaramid di kayem ko keng ka. Hindi bang mangan kami hindi pangal daw manong. Ngima mo, kastaon ni panagyaman ko kinsusan. Tadya impaidam na keng ka, ket di na impaidam kini Max. Siyempre, samon nga kayat isuna, diba? Awanin ti panagayat mo keng kuwana. Napukawan ti panagayat ko keng kuwana. Sino nga itante patpatag mo? Slawanin ti pa nagtalek ko. Hanggang papadami ng babae. No ni Susan ket narukop. Adamad di kita napudno ken natibken ng babae. No apay nga ko na kamaragsakan na. No apay ngawan kayon. Tabarbarin ko na no. Mapansin na. Marian? Nakababain niya. Siya pa yung babae ti mangipadlaw. Nga dito tiga po no apaging ganat takita akong pa'y boyfriend ko. Ibagbaga ni Max ni Max ti mangaram kanya. Ore, may sa ti Max, isumid lang iso. Amok, ken ba't siya kinapudno ka nga gayan? Ni Max, kas tinarabid na, ken ni Susan, ginundawain at kinarukop ni Susan. Kung nagkaroon ka ni Susan, ket pakagbabawin to tinaramid na. Baka kaya't matlayang ni Max kung maging kasarkang kuha nang baka sagaban tulaing. Tamok ti karakter ni Max. Saan nga mapmap na? At tugayam ti among
Ngamiti siya nga aking gayam kini Max. Babayan ti obserbasyon ko. Di ka wa naglukluksaw. Kasta latibiyag. Agmumpan ka sigod. Ag-recover ka nga dagos. No idi manunemi kat mamanong nagsaw kami kini Mary Ann. Ngimitan manunemi tumawag iti bigat, good morning. Tumawag iti rabii, malaksid nga, agkaopisinaan kami. Bigat, rabii, nagtinawag kami, sa kampay lagsasalita, agmerienda, kalanglangamangan, iti aldaw, iti pisina. Ano tama ka dito kayo mo? Kuha, nagsalita dan sa matan, ti kalaysada. Kahit si kamot lati ko anang, may of honor na. Kahit si kamot ti bestman ni Max, no way. Ori siya, kayat ko lang, numampay baga ni Susan nga talaga nga, siya lang ti may of honor na nga kayat. Gayam ko kang peso ni Susan ng to atendaran ti kasarda. Sika, umatendar ka? Kayat mo? Pagsabayantan. Diya kasarda, kente kasarda. Loko ka. Ama, napipintas. Napipintas ang istorya, di ba? Sige. Talagang kakangangaw. Basta ipatag na. Tapno damat la serving nga patpatag ka. Iyawit ko nga intro malam sa Tibalay. Tiyak pinaramid deta kini Susan. Sumurot ka? Yes. Why not? No, kahit na kung ngayon amu ka dagiti naganak kang kawal, parang saka na. Kas na karot tinapasamak manong nemi kat maragsakan da papaki ni mama. Ili agaya na it kinususan sa mo pulos ganyam amu. Irata, isa bali matinyam amu mon. Nga isuna talaga tinekari. Alis to ngagbali tirik na. Nga madadagi tirik na ngagtalin na ed papa. Mama, ni gayam Mary Ann ti para kanya. Kat siyak mo ti para kang kuwana. Kat kayat ko mama, papa, nga ti kaaldawan ta kasarda Max ken ni Susan, isumot ti kaaldawan ti kalay sami. Mag-isabay kayo? Kat ko na kanyak ni Mary Ann, umiyan ka no. Ala. Di ka papaidaman, naglagi pa mga napaidaman at tumawag to nga sa Jabalay, tap ni baga kang umiyanak. O, sige. Tap ni digas tagat malpasan. Imiyan nga talaga manunimi kat dito'y nga din na pulos impaidam kanyak iti salsalbat batan na akin na birhen na. Ni kaya Mary Ann, asaan nga ni Susan ako nakman. Kitang kadlang, dahil saan nga, kasla di mo namnamain nga mapasamak, kit iso ti mapasamak. Nairot dagiti narakop, may nabara dagiti agyak ken apros itong galmay sa kadapan. Arita makaparug sumanong nemi dagiti asog kanareng-eng titong galmay sa. Arig na nagpatnag kami manong nemi nga ninanami ti samit ni Aya. Kaputa Sabado, iti kabigatan na manong nemi, nagkukuyog kami nga napanin iti balay dadat no mapagtutulaga rin ti kalaysa. Nga ti Petsa, ti panag-asawa, das Max kaniya, Susan, isumit ngayong gadami ti Petsa, iti panagkalaysa mi kay ni Mary Ann. Same time, iti agsabali nga simbaan, ngayon isumit lang iso na syudad. Naragsak kami manong nemi kay ni Mary Ann, idinto tanukastang kumustahik ni Max. Damading ugali na pare. Babawi at. Kahit noon ni Mary Ann met magkisarita kay ni Susan. Kung nakanumet ni Susan. Nagbabawi ako na. Basol da. Isot kinayat da. Diso. So nga pagyaman naglahingan manong nemi tanay iliklikak kini Susan kat ni Mary Ann iti nagtungpalan. Talo manong nemi na gitanak mi. Nga ti agdama kat nagsinan da Susan kini Max, kakaasipi man ti may isang anak da. Nga ti mga aywan ka ang anak,
ket ti naganak ni Susan. Awan iti damag ko kini Max, kastamat lang kini Susan. Saan ko ang pilan panunot? No, saan kat katiganak panunot ang isaganaan na kaming agasawa, dagiti anak mi, talungan anak mi, para itinaran niya kamasakbayan. Na ito yung arod, ti pagkasarita, manong nemi, kaslo di kapapati, no maminsan, di kiti pasamak. Agyawan ako na iti anos mo, nga nang ibasa kat sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadigiti padak nga nagdingag, kaya nagbuya, more power to your program. Ito nga agyamang nga pagaya mo, Dexter.